Ayan, connected na siya. So, itatry na natin siya. Kailangan mo tong i-click tong side na to para kung gusto mo mag-stop, try natin. Wait, click. Welcome back sa aking channel! For today's video, tayo po ay magta-try nitong binili kong usong-usong InPods 12. Ayan. Ito yung itsura ng box niya. At binili ko po siya sa Shopee. So sana wag kayong mag-stop na panoorin tong video na to. Sana umabot tayo hanggang dulo. Kasi mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan ko binili at kung magkano ko nabili tong murang-murang wireless na earphones na ito. So ito, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng box. Ayan. Yan yung itsura ng box niya. Available din siya sa colors na black, blue, gray, and white. Tapos dito sa side na ito nakalagay ay InPods 12. And sa likod naman ay yung picture ng InPods. Ayan, so ngayon naman, itatry na natin buksan tong box ng InPods 12. Ayan. So, bubuksan na natin. Una natin makikita ay yung case ng InPods 12. Ayan, ang cute. Ang cute ng itsura ng InPods 12 na case. Ayan. Pagkakaalam ko, ito na rin yung parang charger niya. Ayan. Sa ilalim yan, dyan yung isasaksak yung cable, yung lightning cable. And ito, ayan, nakikita nyo ba? Nagpo-focus ba? Ayan, nag-focus. Ito, sa tinuturo ng daliri ko, yan po yung power button niya. And pagbukas natin, baliktad pala. Pagbukas natin, taran! Ayan, yan na yung for the left and for your right ear. Sa ilalim ng box, tatanggalin natin to. Ayan, meron din siyang kasamang, natanggal. Meron din siyang kasamang leaflet. And meron din siyang kasamang free lightning cable. Ayan, sa leaflet, ayan yung mga iba pang colors, yung mga macarons color. Yung mga parang pastel color, and ito yung parang basic colors lang. And then, sa harap, English, sa likod, ching-chang-chu. First is yung dustproof net. I think, wait lang. Yung dustproof net ay ayan. Yan yung loob niya. Hindi siya nagpo-focus. Yan po yung dustproof net. And yung number 2 ay yung multi-function keys. Ayan. Dito sa gilid, yun yung multi-function keys. At yung mic ay nasa gilid din ng earphones. Yung number 4 is yung earphones charging port. Ito, yung sa loob. Yan yung earphones charging port. And sa number 5, yung charging port, which is yung saksakan ng lightning cable sa baba. So, ayan. Tapos, makikita natin, ito na yung sa earphones. Nagbiblink siya ng color blue and red. Ibig sabihin nun, hindi pa siya nako-connect sa ating cellphone or sa Bluetooth ng ating phone. Kaya ang gagawin natin, i-connect na natin para mawala na tong dalawang kulay na nagbiblink na to. Let's go! The Bluetooth device is connected successfully. Yan. So, itatry na natin siyang i-connect sa aking mahiwagang cellphone. By the way, ang gamit ko ay for iOS, hindi for Android. So, let's see. I-on na natin ang aking Bluetooth. Antayin natin sis. A few inches later. At ayan, wow, ang taray. Ayan, ganyan yung lalabas sa phone mo. Ang taray, para siyang AirPods ng iPhone. Nakalagay, AirPods talaga, and click the connect button. Ayan, yan yung makikita natin sa phone after po siyang mag-connect. Ito sa side na to, makikita mo dito yung battery life ng mismong earphone. And sa kabilang side, makikita mo naman yung battery life ng case, which is yung charger na din. So, pag nakita na natin, press na natin yung done.
And ayan, connected na siya. By the way, yung pangalan ng Bluetooth device ay i12. Ayan, connected na siya. So, itatry na natin siya. Ngayon, tatry ko manood ng video, ng isa sa mga video ko para makita natin kung gagana ba talaga tong earphones na ito. Panoorin ko yung latest na in-upload ko. In fairness, malakas din siya. Mas alam ko, kailangan mo tong i-click tong side na to para kung gusto mo mag-stop, try natin. Wait, click. O, diba? Click ko ulit. Ayan, nag-stop siya. Antaray. Clinic ko lang yung side na to, then nag-stop na siya. Try ko ulit i-click, tignan natin, i-click. Try ko ulit i-click, tignan natin kung magpe-play ulit siya. Nag-play siya. Antaray, galing. In fairness, para sa price niya, super ganda na siya para sa akin. Tsaka, malakas din naman yung tunog niya. Hindi rin siya ganun kapangit. Tsaka, para sa akin, hindi naman ako yung tipo na maarte sa gamit. So, para sa akin, okay na to since wala pa naman yung earphones ko. By the way, itong earphones na to, binili ko siya sa skyroar.ph. Hindi siya masyadong makita. Pero ito, yan. Dito ko siya binili sa Shopee, skyroar.ph. And nabili ko lang siya for only 299 pesos. O diba, sa sobrang mura niya, 299 pesos lang, meron ka ng social na earphones. Hassle-free na siya gamitin kasi wala nang humaharang sa'yo dito na wire na connection na galing sa phone mo at dun sa earphones. Kaya kung ako sa inyo, bumili na rin kayo at itry nyo na rin tong earphones na to kasi budget friendly at okay rin naman siyang gamitin kung hindi kayo super techy at hindi kayo super maarte. Sana magtagal to sa akin at sana hindi siya madaling masira. Pero nabasa ko naman dun sa mga reviews, yung ibang nagtitinda kasi sa Shopee, nakita ko yung mga reviews pangit. So, itong skyroar.ph, chinek ko yung mga reviews. So far, so good naman. Kaya kung ako sa inyo, kung bibili kayo, doon na kayo bumili sa skyroar.ph. So, ayun guys, super thank you kasi umabot kayo hanggang dulo. Please don't forget to click the subscribe and the like button. And see you on my next vlog. Bye! Bye ka na, Yasi! Bye-bye! Bye-bye!